Kinakain niya yung ano, kamuting kahoy mga katoy, oh. Yan, kamuting kahoy. Eh, may umamon kay Boy Tapang. Oo, nawa na. Yan mga katoy, magandang araw po sa inyo mga katoy. Happy New Year sa inyo. Bali, katuwaan lang daw to. Nagpapa-video sa akin, gusto atang ano, makita daw sa YouTube. Videoan natin, sila yung may kagustuhan nito mga katoy. Pampagood vibes lang to mga katoy. Yun, tara mga katoy. Wag tutularan to, mga minor de edad, pamatandang lang na katuwaan. Tara mga katoy. Ano man? Mga katoy, sobrang busog na ng padayong ko. Ginagawa. Baka ano? Sobra. Ala, grabe. Ano na padi? Ay, pampading kwan. Ikaw na yung kuwan. Kamuting kayo rin lagay. no. Padi. Ay, wag yung diwan nga nga yan eh. Kabroy. Yan, si shoutout nga pala kay ano, si Padidwinan, buloy mo si na. Bayaw na Makita ba ka dyan sa... Nanonoy. Kasama ko yun sa fishing mga kasi dyan sa ano eh. I-ano nyo lang. Makita ba ka Hintayin sa nyo yung ano, hintayin nyo yung upload ko dyan sa ano naming nag ano kami namante kami ng ano. Dami namin Ginagawa. Facebook. nakuha namin na ano, marami kami nakuha ano na atas. Marusip pa de. At ano yun? Iyaw, ano ginagawa mo? Ginagawa mo. Ay, No. Ay, hindi nga yan. pang. Pwede, i-upload ko talaga ito pwede. Okay lang? God. Ay, ay, sa YouTube, gawaite, oh. Jam. I-upload ko to. Siya yung nagsabing okay daw eh. Ay, ito matindi talaga. Kinain niya talaga tayo yung ano. Kinain niya talaga yung ano. Yung ano mga to. Yung kamuting kahoy na ilaw. Oh no! Balangoy yan. Balangoy na ba? Balangoy. Sarap na sarap siya mga kachiyo. Sarap na sarap. Ginagawa mo? Hilaw yan. Wala yung panggataw. Kaya kinain na hilaw. Gutom na ako eh, wala po mapakintakin. Hindi, maraming pagkain yung ano. Maraming handa yung may binyag. Maraming handa kaso katuwaan lang ito mga katoy. Eh, may mga nakainom-inom na kasi kaya nagano lang. Katuwaan lang ito mga katoy. Katuwaan lang. Sana wag kayong magalit. Naman ako. Hindi ako niyo makita dito. Ayun, ano, chaser mo yung ano? Mas pasensya na po. Chaser mo yung gin? Hala. Ay, burak na. Ay. Kaya naman naginom tubig. Hala, grabe. Gin yung chaser mo. Kumain. Uminom. I-upload ko ba to? Okay lang. Oh, yun. Ate, yan, mag-approve. Approve daw. Pwede daw i-upload. Kami kumain. I-upload mo. Biniwi. Mato ba? Tawag. Bro. Kinain niya yung ano? Kinakain pala yung ano, yung kamuting kahoy na ilaw? Hindi. Yun nga mga katoy, ano, si Roy Bal official channel mga katoy, yan. Suportahan niyo mga katoy. Tingnan mo yan. Di ba nakalason yun? Oo. Yung ano, yung ilaw na kamuting kahoy? Nakakasi niya. Ayan o, brother. Ayan yung nag-food trip lang siya. Ayan, kumain mga katoy ng ano, ng... Yan dapat yung kinakain mo dapat. Yung ano. Ginagawa mo. Ayan mga katoy, bonsai. Ayun, shoutout nga pala kay, ano, kay Japs Mamposti. Ito yung mga content niya, mga bonsai. Oh, ah? Ay. Ayan mga katoy. Pirang daw pa ako dito oral lang ta. Ama, mamamalan. Ginagawa mo. Parang walang nangyari kay Manoy ah. Walang nangyari sa kamuting kahoy na ilaw. Oh, yan. Dead ma lang. Dapat ganyan dapat yung kinakain mo. Kung mga ganyan, oh, mga manok. Parang Ayos. gamat, sarap. Parang singamas. Patulugin muna namin mga katoy yung ano, yung padayon ko kasi nag-ano sila kasi nagawak ng binyag kanina. Padi, tulog ka muna padi. Tulog ka muna padi. Tulog muna. Mamaya na lang pag ganyan. Ayan, ganyan. Bandayan kita. I-upload ko to. Oh, yan. Ayan. Iwanan mo natin mga katoy dyan si Padi Edwin. Yung kumain mga katoy ng ano, yung kumain ng balangoy. Parang walang nangyari mga katoy, tingnan mo. Parang walang nangyari mga katoy, oh. Parang walang, di ka nahihilo Manoy? Ala, ba't mailo ko dyan? Nakakalason yun eh. Hindi maalas ko lang, maniwala ko sa akin.
Bahala ka sa buhay mo. Kain ako ng ilaw. Pero di nakakalasin yun. Wala, kakain ako, hindi ma. Grabe, di na nakakalasin yung kasi. Wala? Ito dapat kinakain. Ito. Mga toy, kain tayo mga toy. Ano na? Kaya bukas pala, bukas na lang ako uwi mga toy. Mana ba rin? Gusto kasi nila i-video ko raw sila. Na kakatuwaan sila. Galing sila sa ano mga toy, sa binyagan. Naghahawak ng binyag. Sari si ano si Padi? Wala pa siya. Parang ko sa pumunta. Ah, inanap nga nila dun eh. Akala ko naghahawak ng binyag yun. Wala doon. Wala. Andun yung motor sa taas? Uda asan to? What? Burat na. Sabi videoan ko raw sila. I-vlog ko daw. Fiscal na yan. Sino yung boto ngayon? Presidente ngayon? Eleksyon? Lini. Ah, Lini sila dito mga kachay. Simple kasi. Lini talaga. Lini man, dalay, misis. Oo nga, pero Sama natin nila mga kachay. Hanggang sa ano. Ay, isa na mga kachay. Medyo maababa na naman yung video natin ngayon kasi pampagod vibes lang to. Shoutout nga pala sa mga wasalak. Yun. no. Saan? Pare, ano pangalan mo pala pare ko eh? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ramirez. Jay, ano to? Ramirez. Ano? Ramirez. Ramirez ano? Ramirez, Siguinsa. Ah, ayun, Ramirez Dipinsa. Dipinsa? Si Gwinsa. Si Quinza. Ramirez si Quinza pala siya. Ako, Tony Lababi Gonzaga. Yun. Ang mamon kay Boy Tapang. Kakainin ko ng ilaw. no. Lalo ng tao, kakainin ko lang. Ito yung kinain niya kanina oh, ni Manoy Tonyo. Ayan oh. Ano yan? Kamuting kahoy. Oy, Ano yan, polis? kamuting kahoy kinain ni Manoy Tonyo. Di man lang. Polis yan? Polis? Yan mga katay oh, yung kumain ng ano ng balangoy, Ayan. kamuting kahoy parang normal lang. Ay, patakala mo, anormal ba ako? Oh, yan. Normal, parang di sa nahilo. Wala. Gin nga yung chaser. Gin pa yung chaser niya, grabe ay. Pero okay lang man ay. Di ka na ano mambasang, di na ano. Sino ako? Walang problema. Walang di ka na. Wala yun. Putang. Patay yun, kung patay, wala naman nagmamahal sa akin. Yun lang. Ba't yung mayroon nagmamahal sa akin? May asawa ko, wala naman eh. Ayun. Binata pa kayo Manoy? Oo, binata pa ako. Oh, sino yung mga ano dyan, mga subscriber na ano, patay. Dadalaga. Bakit? Bakit ba ako? Ilagay ko yung number. Ano ang pangyari mo, Ramirez? Ramirez! Sabi mo, yagil ka. Ay, yung ano, apelyido. Akala ko may apelyido yun yung. Labapi. Ano to? No. Rasing mga katoy, rasing. Apo yinyer mga katoy. Oh, brother. Ito nga, matali mo, pero hindi tumatama sa akin. Ay, ginagawa. Ay. Wala naman. Alam yan, oh. Parang gusto mo talagang amunin si Boy Tapang. Ano yan? Pampatalas? Umiwas ako dyan. Pampatalas yun? Umiwas ako dyan. Oh, tiyat. Oh, pia. Ito nga ginagawa ko sa ano. Umiwas ako dyan eh. Pambatalas ba? Magaling.